Hello guys, welcome to my channel. Dito tayo ngayon uli sa aking channel. Click the subscribe button at hit mo na ang bell icon para ma-notify ka sa bago kong video. Ngayon guys, hindi natin yan isa-search. Mag-search pa tayo. Kakat ko lang muna yung video. Cut ko lang. And yan, mag-search tayo ng HDMOVIE movie Bing. Yan ang search natin. Ayun yung pwede na yun yung unang-una guys. Mode na siya. Maganda na yan. Makakapag-download ka na nang walang binabayaran dyan guys. Ayun siya guys. Oh. Yan. I-download lang natin. Hintayin lang natin guys. Scroll lang natin para makita natin yung pinaka i-download natin. Yan guys, nakita na natin. Pakita natin guys. Yan o. Kita ko lang. Ayan na siya guys. O. Hindi ko na siya papakita guys kung paano mag-download ng movie na to. Kung paano manood at pakita ko. Hindi ko na ipapakita kung paano manood nito. Yan, hanggang dito na lang guys. Ibaba ko na. Bye, see you soon. Sana mag-subscribe kayo at hit mo na ang bell icon. Tapos i-like mo na rin tong video na to. See you guys. Kung gusto niyo yan netong update na to, na free storage for all device, mag-comment lang kayo sa ibaba ng video.